Iniuto si Pangulong Bongbong Marco sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na tutukan ang mga kaso ng online sexual abuse sa mga bata. Malaking hamon daw ito dahil karamihan sa mga salarin kaanak ng mga biktima. Narito ang aking unang balita. Ang tip na natanggap ng National Bureau of Investigation Anti-Human Trafficking Division sa operasyon ito sa Binyan Laguna noong May 10, ibinubuga umano ng dalawang babae mga minor de edad na estudyante sa pamagitan ng social media. Anim sa pitong nasagip doon menor de edad, 15 anyos ang pinakabata. Ang mga suspect naman, 18 at 19 lang ang edad. Bukod sa human trafficking, kabilang sa mga kasong kakaharapin nila, ang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children o OSAEC. Ang mahakbangat plano ng mga ahensya ng gobyerno laban sa OSAEC, ipinresinta sa Pangulo sa isang pulong sa Malacanang ang mahigpit na bilin ng Pangulo. Burahin ang imahe ng Pilipinas na pugad ng child sexual abuse and exploitation materials. This is the worst of all crimes dahil ito laban sa mga bata. Kaya ang nangyari po rito approach, hindi lamang po ang pulis ang gagalaw dito. Ito'y interagency. Ito'y pinagsama-sama na ng lakas ng gobyerno. Klaro po yung naging direction ni Presidente. No? Ang sa kanya, protect the child and prosecute the perpetrators. Ayon kay DILG Secretary Abalos, Base sa datos ng pulisya, sa nakalipas sa anim na taon, may higit apat na biktima na ng OSAEC ang na at sa halos siyam na pong na Wala pa sa apat na po ang nahatulan. Pero higit pa raw dyan ang aktual na bilang ng mga biktima ng OSAEC dahil mismo mga otoridad ang binadong malaking hamon ng pagsawata sa itinuturing na secret crime na nangyayari sa mga tahanan at ang karaniwang may pakana, sariling magulang, kaanak o tagapangalaga ng mga biktima. Isa sa mga diskarte ng DILG ang pagtuturo sa mga komunidad at mga lokal na pamahalaan sa mga dapat gawin para matukoy kung may nagaganap na pananamantala sa mga bata. Nagbabala rin ang DILG na pananagutin ng mga opisyal ng barangay na mapapatunayang namamagitan para mauwi sa areglo ang mga kasong gaya nito. Hindi na pwede magsettle dito. Kung sino man ang makikipagsettle dito, I will make sure makukulong din kayo. I will make sure of that. We will make sure of that. Yan ang proseso. Kaya yan ang utos sa amin ng ating mahal na Pangulo. Maglalabas din ng kautosan ng DILG para maglabas ng ordinansa ang bawat LGU laban sa OSAEC. Bibigyan pagsasanay rin ng mga kawani ng pamahalaan para sa tamang pangalaga ng mga batang maaaring mabiktima nito. Makikipagugnayan din daw ang mga ahensya ng pamahalaan sa mga social media platforms na karaniwang ginagamit sa pamibiktima sa mga bata. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.